AFP at iba't ibang sektor nagpulong para sa pagpapalawig ng serbisyong medikal para sa kasundaluhan. Narito ang report. Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng Multi-Sector Advisory Board o MSAB ng AFP Health Services Command para sa oath-taking and first quarterly meeting na ginanap noong March 31. Ang mga napiling miyembro ng MSAB ay sinalubong ni Major General Edgar M. Cardenoza, hepe ng AFP Health Services Command sa V. Luna General Hospital sa Quezon City. Ito'y upang talakayin ang mas maayos at modernong serbisyong medikal na naglalayong mailapit sa mga kawani ng Armed Forces of the Philippines na nasa malalayong probinsya. Nag-oath-taking bilang board members sina Mr. Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President, Head of Regional TV and Synergy and Acting Head ng GMA Integrated News, Dr. Benjamin S. A. Campomanes Jr., Executive Vice President and Chief Medical Officer ng St. Luke's Medical Center, Dr. Leonita P. Gorgolon, Assistant Secretary, Health Policy and Infrastructure Development Team mula sa DOH, Brigadier General Peter C. Suchanco, Chief of the Judge Advocate General Service, Engineer Ramon P. Divanadera, 2nd District Engineer ng DPWH ng Quezon City, at Mr. Ramon Stephen R. Villaflor, Vice President ng Corporate Social Responsibility Group ng PAGCOR. Sa kasalukuyan ay may tinatayong mga ospital sa iba't ibang command center sa Southern Luzon, Zamboanga at Western Mindanao. Nangako naman ang MSAB members na patuloy na makikipagtulungan at gagampanan ng tungkulin upang tuparin ang mga magagandang mithiin para sa ikabubuti at mas ikagaganda ng serbisyong medikal ng mga kawani ng Armed Forces of the Philippines. John Sala para sa Mornings with GMA Regional TV.